Magandang araw mga ka-opangs! Atin pong tunghayan ang ikapitong kabanata ng ating kwento. Pero kung bago ka pa lang sa channel na ito, i-like at i-share ang video at i-click ang subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kayong updated sa aming mga kwento. Kinabahan talaga si Jessa nang sabihin sa kanya nang isa sa tauhan niya sa internet cafe na merong naghahanap sa kanya. Akala niya ay si Luke iyon. Pero nakahinga siya ng maluwag nang mapagsino iyon. Si Paul Perez. Ano ang nangyari sa lakad mo noong Sabado? Lakad ko? Pumunta ka sa Alea Tower noong Sabado. Sino pa ba ang posible mong puntahan doon? Paano mo nalaman? Kibit-balikat ang itinugon nito sa kanya. Sa bagay, di nakakagulat iyon. Walang dudang may contact ito sa Alea Tower. Biyanan ba naman ito si Dave Alea? Kumusta ang pag-uusap ninyo? Not good. Ha? Dapat pa ba nitong malaman ang nangyari sa pagharap nila ni Luke? Kagaya ng inaasahan ko, galit siya. Hindi matatuwa ang galit. Plano niya akong paghigantihan. Hindi siya rito naglihim. Sorry talaga, Jessa. Handa ako sa posibleng niyang gawin ni Mr. Perez. Kung iyon ang gusto niya, wala akong magagawa. Karapatan niya yon. Sinaktan ko nga naman siya. Masaklap niyang sambit. Siya nga pala, importante ang sadya ko sa'yo. Nabanggit mo sa akin na nagbebenta rin kayo ng computer, di ba? Oo. Magkakaroon kasi ng computer upgrade ang mga kumpanya ko. Bale, 8 kumpanya lahat, Jessa. Gusto kong ibigay sa iyo ang proyekto. Papalitan ang lahat ng ginagamit naming computer ng mga bago. Ha? Alam kong malaking proyekto ito, Jessa. Pero naniniwala akong kaya mong i-supply ang mga kakailanganin naming computer. Pumunta ka bukas sa opisina para makausap mo ang procurement officer ukol sa specifications. Sigurado ka, Mr. Perez? Yes! Magandang pagkakataon ang ibinibigay na iyon sa kanya ng kaharap. Baka hindi ko kaya ang gusto ninyo, Mr. Perez. 8 kumpanyang pinag-uusapan natin dito. Walang dudang daang-daang computer iyon. Actually, 570 computers lahat. Ganon karami? Kaya mo yun. Teka, hindi ko yata kayang isupply lahat iyon kung sakasakali, Mr. Perez. Sa tingin niya, milyones ang kailangang pera roon. Mahihirapan ako. Gusto mong magnegosyo, di ba? Pagkakakitaan itong niinilalapit ko sa'yo, Jessa. Gawan mo ng paraan para maibigay ang aming demands. Naniniwala ko sa iyong kakayahan. Tumatak talaga sa isipan niya ang sinabing iyon ng lalaki na kahit wala na ito, gumagana ang kanyang isipan. Nagawa na rin niyang mag-compute. Ibinasi lamang niya ang presyo sa bintahan nila ng top of the line nilang unit. Kailangan niya ng mahigit sa 11 million peso na capital. Pero magbabago pa iyon sa specifications na gusto ng taong pinapupuntahan sa kanya ni Paul Perez. Nangako siya ritong pupunta bukas para kausapin ang procurement officer. Rodel, uwi ka muna. May problema ba, ate? Wala naman. Mamaya na, ate. Kailangan pa ako rito sa shop. Mahinihintay akong buyer. Ang usapan namin ay 2 PM, katatawag nga lang niya. Okay, sige, pagkatapos ay umuwi ka na. Meron tayong pag-uusapang importante. Tungkol saan? Business. Talaga? Malaking accounts ito, oras na makuha natin. As in, milyon? Oo. Wow, mukhang magandang balita yan, ate. Pagkatapos ko rito, uuwi ako agad para mapag-usapan natin ang tungkol doon. O sige, ingat. Malaking bagay sa kanila, oras na seryoso si Paul Perez sa pagbibigay sa kanila ng proyekto.
Gagawa niya ng paraan na maibigay ang specifications na kakailanganin ng mga kumpanya nito. Limitado man ang resources, pipilitin niyang maibigay ang demand. Nagpupuyos ang galit sa dibdib ni Luke. Sinusubukan siya ng kanyang bayaw. Bakit nito kasama si Jessa? Tama kaya ang kutob niyang merong relasyon ang mga ito? Hayun ang dalawa at kasalukuyang nagdi-dinner. Lumalabas din ang pagiging salawahan ng babae. May nobyo na ito. Pero nakikipaglampungan din sa kanyang bayaw. Sa bagay, may pera si Paul Perez. Hindi matatawaran ang resources nito. Bayaw mo siya, di ba? Ha? Yung tinitingnan mong may kasamang babae. Nakatutok na rin ang paningin ni Blessy sa dalawa. Sino yung kasama niya? Huwag mong sabihin kalaguyo niya iyan at niloloko niya ang kapatid mo. Bigla ang baling niya sa kasama. Huwag siyang magkakamaling lokohin si Tina at may kalalagyan siya sa akin. Tinalikuran ito at lumabas ng restaurant. Naroon ang muhi sa kanyang dibdib. Bakit tayo lumabas? Sa ibang restaurant na lang tayo kumain. Okay, sinabi mo eh. Umabrasyete ito sa kanya. Hinayaan na lang niya ito. Tinungo nila ang katapat lang ding restaurant na kanilang pinanggalingan. Kaagad silang nag-order. Nagpa-excuse ang kanya kasama para magbanyo. Sis! Kuya, nag-dinner ka na? Kakain pa lang. Pagtalikod ni Blessy ay nagdesisyon siyang tawagan ang kanyang kapatid. Kumain na ba kayo? Tapos na. Kasalo si Bayaw? Kami lang ni Gael. Wala si Paul, meron siyang pinuntahang appointment. Kumain ka na, kuya? Ah, sige. Tinapos na niya ang kanilang pag-uusap. Hindi nito dapat malamang monkey business ang appointment na pinuntahan ng asawa nito. Dapat ay si Jessa Sinisa na mismo ang umiwas sa kanyang bayaw. Sobra ang ngit-ngit na nararamdaman niya sa babae. Ano ang gusto nitong patunayan? Hindi niya hahayaang sirain nito ang pamilya ng kanyang kapatid. Magkakalintikan talaga sila. Hey, bakit? Hindi may pantay ang mukha mo ah. Binalikan siya ni Blessy. Naku, walang dudang ang bayaw mo ang iyong iniisip na may kasalukuyang ka-dinner ang kanyang kireda. Kausapin mo siya mamaya. Kaysa magsalita pa, itinikom na lamang niya ang kanyang bibig. Labis talaga siyang hinahamon ni Jessa Sinisa. Oras na para ipadama rito ang ngit-ngit niya. Obligado rin siyang ipagtanggol ang karangalan ni Tina. Pinilit niyang iwaglit sa isipan ang dalawa. Pero sa kasamaang palad, kahit nakasama niya si Blessy Yona, hindi niya magawa. Masasabi pa nga niyang nasira ang kanyang gabi. Kaya pagkatapos nilang mag-dinner, nagdesisyon siyang tapusin na ang gabing iyon. Ang aga pa ah. Next time na lang ulit. Sigurado ka? Oo. Habang lulan siya ng kotse, kumukulo ang kanyang dugo. Kung ano-ano na nga ang kanyang naiisip. Natagpuan na lamang niya ang sarili sa tapat ng bahay ni Jessa. Sigurado siyang di pa nakakauwi ang babae. Hihintay niya ang pagdating nito. Hindi siya nagpahatid kay Paul Perez. Nagpakatanggi-tanggi siya sa pagmamagandang loob nito. Tinapos nila sa isang hapunan ang pagkakuha niya ng kontrata sa computer modernization ng mga kumpanya nito. Naselyuhan na rin ang presyo ng bawat unit. 3 linggo ang hiningi niyang panahon para ma-deliver ang 570 computers. Nakausap na rin niya ang kanilang supplier. Wala siyang naging problema sa pakikipagnegosasyon.
Tapos i-upgrade na lang nila ang bawat CPU sa specification standard na naaayon sa pangangailangan ng mga kumpanya ni Paul Perez. 5 computer technician ang kinuha ni Rudel para sa proyekto nilang iyon. Nai-order na rin nila ang mga computer hardware at softwares na kanilang ilalagay sa bawat unit. Ang orders nilang CPU ay walang memory at processor. Sila na ang maglalagay niyon. Pinag-aralang mabuti iyon ng kanyang kapatid. Mas malaki ang kanilang matitipid sa pamamagitan niyon. Nasaid ang pera niya sa bangko. Pero ang kainaman lang, nagbigay ng down payment si Paul. Malaking tulong iyon sa kanila. Kaya magiging abala sila sa mga darating na araw. Malaki ang kikitain nila sa naturang proyekto. Laking pasasalamat niya kay Paul Perez at naisipan nitong sa kanya ilapit iyon. Sa kanilang bahay, masesentro ang pag-aayos sa mga computer. Magiging magulo sa kanila. Pagbaba niya sa taxi, gayon na lamang ang gulat niya nang merong humawak sa kanyang braso. Nagulat talaga siya. Pero umurong ang kanyang dila nang makilala kung sino iyon. Luke? Huwag kang gumawa ng eksena kung ayaw mong mapahamak. Halos kalad ka rin siya nito palapit sa naghihintay na kotse. Nahihintakutan naman siyang sumunod. Sunod-sunod ang paghugot niya ng malalim na hininga. Kinakalamay ang kanyang isipan. Pilit na isinasantabi ang takot na nararamdaman. Kaagad na pinaharurot ni Luke ang kotse pagkasakay nito. Napakagatlabi siya. Hindi siya makatingin dito ng diretsyo. Tahimik ito, kaya minabuti na rin niyang itikom ang bibig niya. Wala siyang ideya kung saan ito dadalhin. Kalahating oras yata ang nagdaan nang maalarma ang kanyang isipan. Papasok sila sa isang motel. Sunod-sunod na paglunok ang kanyang ginawa. Pagkatigil ng kotse, tinanong niya ito kung bakit dinala siya roon. Wala itong sagot. Bagkos ay bumaba ito ng kotse. Lumigid sa kabilang panig at pinagbuksan siya. Hinawakan siya sa kamay. Nagmatigas siya, pero walang panama ang kanyang lakas. Gusto man niyang sumigaw. Natatakot siya dahil sa baril na ipinakita sa kanya. Hindi rin siya nangahas na humingi ng tulong sa lalaking nagpatuloy sa kanila sa kwarto. Napaupo siya sa kanto ng kama nang itulak ni Luke. Halos nagliliyab ang mga mata nitong nakatingin sa kanya. May relasyon ba kayo ni Paul Perez? Ano ba naman klaseng tanong yan? Yes or no? Wala. Sinungaling. Hinila siya nito patayo. Dumiin ang mga daliri nito sa kanyang braso. Lubayan mo ang bayaw ko. Di ko hahayaang sirain mo ang pagsasama nila ng aking kapatid. Mapapatay kita. Halos mabingis siya sa sigaw na iyon ng lalaki. Ipinagtaka niya ang tanong nito ukol sa kanila ni Paul Perez. Imposible namang sa bayaw nito na lamang may komunikasyon. Natatandaan mo ang lugar na ito? Napakagatlabi siya. Sagot! Oo. Mabuti naman kung ganun. Ang naturang motel ay ang pinagdalhan sa kanya noon ng lalaki kung saan matapos silang magtalik. Sinampahan niya ito ng kasong rape. Kakutsaba nilaroon ni Paul Perez ang dalawang roomboy. Binitiwan siya nito at itinulak sa kama. Napanganga siya nang hubarin nito ang suot na polo. Isinunod naman ang pantalon. Nakatayo na ito sa harapan niyang nakabrief na lamang. Anong gusto mo? Pepresahin pa kita? Luke, hindi mo ako madadala sa drama mong iyan. Matigas nitong sambit. Pwede mo akong sampahan ng kasong rape pagkatapos kung gusto mo.
Tingnan ko lang ang tibay mo ngayon. Ito na ang kumilos at humubad ng kanyang blusa. Minabuti niyang huwag ng manlaban. Walang ibubungang maganda iyon. Walang dudang pinlanong mabuti ng lalaki ang pagdala roon. Kung noon ay kakuntsaba nila ang dalawang rumboy, kutob niyang sa pagkakataong iyon, ito naman ang may contact doon. Kailangan nito ang kanyang katawan, pues ibibigay niya iyon. Dinaluhong siya nito ng dagan at inangkin ang kanyang labi. Nagpaparusa ang dating ng halik nito. Inutusan siya nitong tumugon na siya naman niyang ginawa. Sinunod din niya ang utos nitong yakapin ito. Makaraan lang ng ilang sandali, hindi na siya umaarte lang. Kusa na niyang tinutugon ang halik ni Luke. At ang napansin niya, malumanay na ang halik ng lalaki. Hindi na nagpaparusa ang dating. Katunayan, pareho na silang umuungol at lalo pang lumalim ang paghalik sa kanya ng binata.